Sino guys ay burburo si Chili. Nakalipistik pa. Hello guys, ayan, good morning. Ngayong araw, ang gagawin po namin is mag-harvest kami ng kamatis ni Auntie Ligaya. Ayan. So, ano ba yung green lang siya, Auntie, no? Yung iba, hinog na. Oh, yung variety kasi ng kamatis niya, guys, is ano, yung makapalang balat. Anong kung tawag kayo doon, no? Makapalang balat. Butinggan. Ah, butinggan daw. Yun yung pang biyahe. Oo. Kaya haharvestin din natin yung mga medyo green pa lang kasi papahinugin siya. Sili. Bago sili daw. Oh, yan. Magkano kilo 51 kilo. ng kamatis? Nagmahal? Ay, sili. Sili? Dati ikot lang 15. Tara guys, samahan nyo kami mag-harvest ng gulay ni Auntie Ligaya. May order ka na, Auntie? May pa-order na? Kahapon. Kunya ta 100 per kilo ang ano Yung ginasabi ang kamatis. 100 ang tina per kilo. Mahal ang mga gulay ngayon. Marami, sinta. Mga ginto. Ginto ang gulay ngayon. Basta pag mag-December, no? Sana kung marami pang gulay at mahal. Ayan guys, meron daw ano, tanim si Auntie Ligaya na pakwan dito. Hindi lang namin siya na-vlog kasi busy. O, asan ang yung pakwanan dito sa iyong karian? So, Saan tita? Ayun. maganda yung pakwan. Yung banyo. May bayar na agad diyan santa eh. Pakan ko kaya, no? Nagpunta ng anong araw yun. Yung isang araw pa, Lunes yata, Lunes. Walang tanim diyan. Buti hindi ginawa ko ng te, ginasa. Nakalaytay nga ng manok. Antay, ilang ano pa to? Ilang buwan pa to bago magbunga? Ha? Nyama ating agbulmula, di na mamaw. Tanim ulit sila ng ano, mani. Sipag talaga rin to si ano magtanim eh. Si White. Bunutin ko kaya, baka meron na. Meron na eh. Talong mo na yan, ante, wala na yan. Nakailang ka rin ano dito, ante? Harvest? Nakailang kaban ka din? Oo? 5? Hindi, kalahatan? Hindi mo naging abo naman. Kaya nga di 5 eh. Guys, ni padaldala po. Silaw ko di pakbait. Ano to guys, medyo matigas na siya pero pwede pa to. Tatanggalin mo yung ano, yung buto lang ilagay. Magpapakbit nga ako mamaya. Ala, may bunga na yung pakwan, oh, sira. Kinain ng uwak. Ano bang uwak yan? Ayan guys, oh, meron ng pakwan pala siya, oh. Sayang. Ang daming tanim ng Ligaya, oh. Ay, ano to, talong. Eh kalalaki na nandun sa bahay eh. Ayan si Arap Kadugyat. Mag-aararo. Sipag talaga tong Arap na to, eh. Kami na dyan rap mamaya. Wala tatabaw! Si daddy mo. Patay mo! Si daddy mo kamo eh. Ha? Meeting. Oh, yan na guys, ang ating mga kamatis. Pula? Ano na to, Auntie, no? Ano na Hindi siya? okay lang kahit yung medyo ganito na. Ganito? Kasi mahinog na to. Oo, kunin nyo na rin pati green, Ante. O yung maggulang na eh. Ah, basta magulang na. Tigulang. So, oh. Kadami ng sili oh. Hindi. Kaliit na rin ang daanan mo. Hindi magkasya. Ba't parang namamatay naman na siya? Ang puno niya. Oh, Dali lang ganda. ko ng kamatis kasi magpasa.
Mga ilang harvest lang. Pero masarap din. Pangatlong harvest nyo na, tita? Pangatlong harvest nyo na, ma'am? Ayun pa. Madam. Ma'am, mga ilang kilo na rin yung na-harvest nyo dito sa ano nyo? Hindi ko alam nagbilhan mo. Hindi nyo po alam, ma'am. Anong klaseng gata ni ma'am? Hindi alam. Naagad guys at walang panggastos na pang araw-araw. Oo, kaya. Baguong. Kuha. Suka. Kasi pag yung Nalaglag na lahat yan. Ito guys, pwede na to kasi magandang ano tong kamatis, hindi makapal yung balat. Ay. Mahal ang kamatis, 100 ang kilo. Pero pag wholesale, 80 pesos. Tindahan na, 3.20. Kaya nga, mahal-mahal. Kainis. may 20 damit tayo. Ayun, oh, pwede na yun, oh, yung medyo ganito, oh. Pero mabigat din siya, ha. Oh, ilang piraso lang isang kilo. Malalaki kasi, oh. Oh. Dito naman tayo sa kabilang asyenda ni Auntie Ligaya. Ayan. Medyo ano na yung ano, natutuyo na yung mga puno. Oo nga pala guys, si Peng hindi namin kasama ngayon kasi busy siya maglaba. Pinaglaba muna namin yung yaya namin. Marami siyang pinagbisan kaya siya maglaba. Siya pang pinakamaliit. Oo, siya ang pinakamasipag maglaba ay Sibuyas na magsukat. Kuha sibuyas, bataan, ay batanes. Hindi na ililipat yan. Ano yan? Yung ano ba yung lasuna? Oo, parang Mayroon din tanim sila Auntie Ligaya guys na sibuyas. Ayan yung yung nakikita nyo sa palengke, yung may mga dahon-dahon pa, yung maliliit. Lasuna kung tawagin sa amin. Ayan ang din, isang pinitak din. Sipag-sipag ni Tita Ligaya, ano? meron pa pala to. Ay, yung pang-ispi siguro. Oh, then may talong pa sila, oh. Ano pinag-ilaw? Oo, yung pang-ispi siguro. Ay, nasira. Ba't di tayo magpitas ng sili? Mamaya naman tayo magsili. At gamitin masyado ang kamatis. Bawat galaw, bawat luto. Uy, may saluyot na naligaw. Ito, pwede na to. Daridangan. Ayoko nang nawawala ng kamatis sa bahay. 2 medium na po nila. Ano kasi ang Alay. gamitin talaga kung sila dito. Ikaw pa mo nagtang mo, sabi kami dito. Dahil may nakasili na yan sa ito. Kita mo yung bag niya, magic bag. Ba, kaya pala hindi nawawala ng may pa-take out sa pwede bag. pa to. May kon na sira. Baka mahaluan niya ng mga bulak. Yung isa di pa. Sira na, yun o. Tanggalin mo na bilang mo. Malay, nagtubo pa yung pagod. Ayun o, pwede na yun o. Yun na ba? Pati yung malaki na ganito. Hindi yung kon lang matlang sila. Ito pwede na to. Oo, nagyayalo na. Oo. Kaya mayaman to siyang Tiligaya, daming tanim. Kakain ng gulay. Kasi pag magtanim pero hindi ka kain ng gulay. Palakay ng gulay. Mahilig mag-gulay. Alam mo namin dok siya nga nag-brown. Hindi siya maganda igisa no? Ba't ako? Kasi ano niya, ginisa ko siya. Gigisaan ka ng mantika bago hayaan mo lang makuan. Pag Kuwan kasi, Hindi siya hindi pati siya maasim. Pati hindi siya makuan, hindi makatas. Oo. Kahit hindi siya maasin. Pero siguro dapat pahinugin mo talaga siya ng pahinugin. Kahit pag hinog siya, hinog na hinog, lalong mas magaris. Ito yung klase ng kwan na yung matigas na nabibili sa palengke. Pero magandang, alam mo maganda to sa mga salad, shawarma, ito Ito yun. naman kasi hindi siya, maganda lang dito. Pang Hindi siya travel madaling talaga maano. siya. Pang talaga, pang pasta. Ayun pante Naabot siya ng araw. Pwede pa to Hindi na daw. Ito na rin naman ito. Ay, si JJ din pala guys, hindi natin kasama. Naglaba din. Ay, magtabahin daw pala. Sige po, salamat po.
Iuwi na. Take out mo na yan. Ano na sa kubo yun, ante? Wait lang, may aso doon. Yan o, pwede na yan o. Marami na yung isang Hindi basket lang. nag-harvest na, kalating sako bago. Ito na lang ang ano. Buti ito Lang, pwede. sandali lang. Pwede na siguro. Pwede mong i-stock yun. Yan, mag-harvest naman kami ng ano. Sili. Maanghang ba to, ante? Yung sili mo? Tikman mo muna bago ka magpita. Wag na. Kailangan nating hugasan bago tayo mag... Ito yung masarap ipakbit. Ito? Hindi ko ganyan. Yung ano, yung saktuan lang ba? Ito, di ba? Yan. Hmm? Nagtaba na yung iba. Ganun mo oh. Pag napabayaan mo kasi ito, na hindi harbisin, yung mga matataba, mabuto na siya. Langit din kasi yung sobrang haba na eh. Yun oh, ang dami. Alam mo, madali lang rin sana i-dispose tong mga to eh. Kasi nakita ko na yung ano eh, Pinagagawin yung tatlo yung isang buwan. yung gaya kila Agnes sa Nueva Vizcaya. Kung may ganun sana. Di ba, madali lang i-transport ba yung kanilang mga produkto Oo, sa kasi atin? meron silang bagsakan. Oo. Anong tawag na nga doon? Malapit kasi doon sa kanila yung... Doon sa ano, basta Central? basta yun. Oo, kasi dapat may mayroon tayong isang bagsakan talaga ng Oo, mga gulay. yun ang ano dito Tapos, sa Mindoro, walang ganun. Meron man sa palengke pero may mga buyer kanya-kanya na ano, dapat talaga meron tayong yung isang para Oo, yung doon lang talaga yung doon lang pwedeng mamili ng mga gulay, ng mga yung nakaano na siya, nakabandel-bandel na. Oo. Para yung mga magsasaka sipagin sila magano. Kaya sila tinatamad magtanim kasi wala ngang buyer. Ayun ang problema nila. Nabubulok lang yung kanilang tanim kasi nga pagdating sa palengke, may mga kanya-kanya ng ano buyer yung mga ano doon. Kaya hindi sila makasingit doon sa ibang mga tendera din. Doon meron pa din. kaya doon kila ano, maganda Oo. maggulay doon kila ano eh, Kila sa Agnes. Nueva Vizcaya kasi nga meron silang bagsakan na ano, Ano nga tawag doon? Yung ano nila na imbat, sa imbat. Ay, inbat. Sa Biskaya. Oo, may inbat sila. May imbat. Magkaya ka rin inbat dito. Sinasabi ko, kahit yung mga ano, saging dito, yung mga gabi, saging, kamote. Lalo na yung mga katutubo, Oo. no? Yung mga tanim ng Oo. katutubo. Hindi na halos nabibili kasi Hindi, dito lang din kasi nila tinitinda, tapos bibilin lang ng magkano lang. Yun lang. kaya tamad na rin sila magtanim kasi nga wala na rin halos hindi na nabibenta. Ano si Papa? Tara, dito sa kabila. Kaya pagdating dun sa bayan, kamahal-mahal ng ano. Asan yung basket? Ayun kay Ate. Like, kalaki na ako Wala, kalaki yan ah. Parang kumago kaya. Kamay lang. Kamay lang. Kamay lang. Ano nga rin tayo ngipet? Ayun o, kadami niya na nakuha. Na? Nag-aapay babaw. Kaya hindi kayo mahalak ka mo tayo. Nagkuha eh. Hulab. Anong pantante? Imelda. Ay, Imelda Pape. Yan o. Ang gaganda ng kamuti. Na pa. Kinis ang balat. Hulab dito. Mm. Yun na yun sa sana yung bag na ganun. Ngayon, okay na. Namin din lang sa kakalo natin yan. Diba? Ayos ah. Yung mga road. Wow! Nakaburang it lang yung mga laman niya, oh. Burang ito mula kasi nakakayo. Oh. Talaga guys. Ito lang guys ang pagkukay. Malambot lang yung lupa. Magaling talaga ng tipas na maghanap eh. Ako pa. Kalman, karotikalkal yan yaw. Ay, kuan panar yan. Hindi daw bunutin natin magalit si... Pagalitan kayo ni White. Sila yan to. Kadami niyang anak. Dami niyang anak, oh. Ba't yung kay Kabaw hindi ganyan, no? Ibang kamuti man yun. Ito ang Imelda. Ano yun? Sabi niya, Imelda yun. Paping yung kanya. Maliit yan, oh.
Guutot damdamang. Liit na yun. Ayun kalaki. Liit lang to. So, di ka nang tawd. Di ka mo nang tawd. Ito nyo guys ay burburos si sili na eh. Nakalipistik pa eh. Apan lang nagburos sili ka, apan pag naglipistik. Nakamainlab daw ang sili. Namumutla kasi ako eh. Ayoko nang putla eh. Putlain kasi ako kaya ako lagi nakalipstick. Si pag ni kadugot arap rice guys oh. Sarap! Mag-harvest ng gulay. Rap! Ano? Ngunungurin ko na yung isa? Ha? Turo mo kung saan. Anong itanim mo dyan? Yung? Yung? Hay, lipat mo siya? Tulungan natin si Rap mag-araro guys. Baka sakali bigyan tayong manok. Kahit. Turuan ka na, hindi ganyan mag-araro. Sila mo nga, oh, hindi ka marunaw. Ganyan, Rap. Ganyan. Yan, Dar. Gayandar. Sige, lakad. Ay, taray ka na. Hindi ka magna. Magkabungan ng wow. Tapos na kasi siya dyan. Saglag lang. Yung kalabaw ang hilahin mo. Deg, deg. Tulong ka mga ano, hindi ka mo may suro. Ringline. Go. Red light. Yan mo, galing mo ba? Wala eh. Wala, di ba kayo intindi ng kanyang bingi siguro yung kalabaw. Init, isuro. Nagtulong. Sipag na request, no? Tulang na lang baga dyan, jowa. Bilhin nyo na. Sale. Ay, wala ka nang hanapin yung kay Rap. Kasi pag buhay na buhay ka dyan. Dami niya pang manok oh. Everyday Ang manok. gulay yan. Lahat ng bakanting lupa, mataniman niya. Amin nga pasaw. Kaya hindi sa kadila. Taniman niya. Sumagungod niya karuba na ka. Mani nagayang kinyanan mo na raw pa. Ang loko man Rap. Naitatay kami na, di ka na kamagaikan na isang amanukan. Pinagarado na kami tayo. Kung nakalipa pinagarado. Kayo, ang manok mo ko na. Kapag ko sa tiluan ay kawitan na nagdagkag. Kasari-sari. Apan dala ko da. Mga manok oh, sali-sali. Nakuha nila yung ano, bulate. Ang kain nila. Ayun no? Bigyan mo kay Ate Jo. Yung pangin pala talaga nila yan. Tara guys, balikan natin yung harvest natin. Baka inog na. Awit tayo nga, ima-ima. Iyak walang manok. Imog na lang.
nga mga. Hinog ka na. Hindi pa. Pwede pa rin naman ang tulong, buhinog na. Ay, hindi. Ito oh. Antay, para-paras man daw ng tunaw. Ginog na daw lahat. Si Papa sana magaling yun eh. Yung smell niyan Teligaya, isang ganun lang. Kasi nakabagsarap na looban niya, pitasin niyo yan. Ito, pwede na ito. Kaya ako ano. Malaki na. Ito, makon na siya, magala. Ano ba? Mabango. Makon na. Mabango. Ito, palsito ito. Malsi. Ito, Baka mabango. base yan. Isa. Baho. Tinga. Kunin mo na yan. Takpan niyo yan, Ogrod. Yang? Planggana. Malay sa amok damo. Oo. Walang manok, Eto, kaya guys. pakwan na lang. Kapalit ng manok. Tara. Kainin natin to. Na, hindi mo dala yung gulok ko. Antay, kain muna ng pinya. Ano ito, avocado? Ano kasi na yung pagpakandala ko ni. Dapat yung tinanim nyo doon na pakwan, ante, maalagaan nyo dapat yan. Kasi pag di nalagaan din, sayang. Dapat ano laging nababantayan yan. Kasi katulad yan, may mga uwak. Pag kinain ng uwak yan,